Hi. Hi, magluluto ako. Diyan lang kayo.
Pangit na mag-background to. Ay, ganun pa rin. Maingay no, maingay. Ano kasi yan, aircon.
Queen Mama 7 hi. Hello. Thumbs up. Salamat sa thumbs up. Ako'y nagluluto. Puntaan ko yung ano mo, binaba mo, Queen Mama. Yung ano ang nilagay ko, si Merl Vlog. Ako yan si Merl Vlog, ano, Queen Mama. Ako yung nagluluto. Sobrang init. Matuloy pawis ko. Baka hindi ka pa dikit kay host. Ay, dikit ka na kasi meron ka ng ano. Meron ka ng jacket pala. Pasensya na, ako'y nagluluto ng lunch. Maingay, no? Kaya nakamute ako kanina kasi maingay. Maingay dito sa baba. Gawa ng aircon na yun. Ingay. Share ko lang yung anak ko.
Maingay, maingay. Grabe. Init.
Yes, init. Grabe. Grabe yung pawis ko. Ay, wala man lang bintang. Ang buko, haba na. Kailangan ng gupitan.
Queen Mama 7. Daming ano, pawis. Init. Kaluto na ako. Yan. Inihaw na liempo at sinigang na isda. Tu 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 tu. Tu na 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 na. Sobra. So, yun guys. Bye-bye. Bye-bye. Bakit?